video. Hello everyone! Today's vlog. Dito kami sa mga palangga sa bundok-bundok namin dito. St. Martin. So, tingnan nyo mga palangga. Ang gandang view dito. First time namin. Ayan. So, ayan si Yasmin. Oh. So, ito pala yung namin. Ay, yung parang barangay siya ba? Maliit lang siya. Saka marami siyang museum. So, ayan. Kronenstadt. So, yan ang ano namin. Tapos napakaganda pala dito, banda. Mama, kasi dito pala. Martin Farm siya dito, farm. Yung tanim nila is grain. So, may flower. Ganun ba? Siguro yan, pareho ba yun? So, doon naman sa baba is karsada. Dito po sa mga bike, mga bawal kasi doon sa karsada, highway na yun. So, ayan. So, si Yasmin, oh. Kilos! Ayan, kilos. So, ito yung ano namin, oh. Okay, bye-bye! Tapos sa baba, karsada na. Dito, wala mga bike lang talaga dito. So, tapos, sige, baita! Yes, baita. Wow! Ang daming mga damo lang ito siya. Ang ganda.